Welcome back to Senpai Recap. Ang ating i-recap ay ang Dong Hua na, The Richest Man in Game. Samantala napansin naman ng mga kaklase ni Pei Chen na hindi na siya bumabalik sa dorm nila, kaya tinanong nila si Mayang kung may idea ito kung nasan si Pei Chen. Hindi naman ito masabi ang totoo kaya sinabi na lang ni Mayang na nagtrabaho ito ng part-time, at ang duty nito ay panggabi, na wala naman atensyon ng mga ito dito dahil sa nilalaro nilang game, kaya na-relief si Mayang. Habang sa Tengda Technology naman ay nabahala ang mga bagong empleyado ni Pei Chen dahil isang linggo na sila nasa company ay wala pa siyang binibigay na trabaho sa mga ito. Nagreklamo pa ang iba dahil puro paglalaro ng games ang ginagawa nila. Sinabi naman ni Lin Wan na maaring gusto ni Pei Chen na maintindihan nila ang mga player, kaya hinahayaan niya sila maglaro. Mukhang naniwala naman ang mga ito kay Lin Wan. Dagdag pa nito baka gusto ni Pei Chen ay mag-guilty sila na walang ginagawa habang binabayaran sila, para pag binigyan sila ng trabaho ay galingan nila. Sumang-ayon naman ang mga ito. Nagtaka din sila dahil simula nang magsimula silang pumasok ay hindi pa nila nakita si Pei Chen. Naisip naman nila na sigurado gumagawa ito ng paraan para mas lumawak ang company nila. Wala naman kaalam-alam ang mga ito na nagre-relax lang boss nila. Sa isip naman niya ay hindi siya nagre-relax dahil nag-iisip siya ng perfect na plano para mag-failed ang next na game na i-release nila. Nang mapatingin naman siya sa TV ay nagka-idea siya habang pinapanood ang mga nagbabarilan sa palabas. Sobrang natuwa pa siya dahil alam na niya ang genre ng sunod na game na i-develop nila. Samantala sinabihan naman ni Zin Hilo ang mga empleyado na oras na mag-uwian. Nagreklamo naman ang mga ito dahil gusto na nilang magsimula sa trabaho nila. Nagulat naman sila nang biglang dumating si Pei Chen. Maiyak-iyak pa ang mga ito dahil sa wakas nakita din nila ito. Ibig sabihin magsimula na sila sa totoong trabaho nila. Sinabi naman niya sa mga ito na may gusto siyang i-announce. Nabilib naman ang mga ito nang sinabi niya na ang dahilan ng hindi niya pagpasok ng isang linggo ay dahil iniisip niya ang future ng Tengda Technology. Pinaliwanag pa niya sa mga ito na ang huling mobile game na nirelease ng company nila ay sobrang hit, pero pagdating sa mobile game ay napakadali lang makabenta ng game kahit Flying Pig ay papatok dito. Nagulat pa ang mga ito nang sinabi niya na nag-decide na siya na ang sunod nilang i-release na game ay first-person shooter. Pinaliwanag naman niya na ang goal ng company nila ay maging leader ng gaming industry kaya hindi dapat sila makontento sa paggawa ng mobile games. Alangan naman ang lahat sa sinasabi niya, kaya pinaliwanag niya na maraming nag-apply na mga experienced game developers at technical experts sa Tengda Technology pero lahat iyon tinanggihan niya. Tinanong pa niya si Mayang kung bakit sa tingin nito puro baguhan sa gaming industry kinuha niya. Sinabi naman nito na dahil meron sila na wala ang mga veterano sa gaming industry. Sumang-ayon naman siya sa sinabi nito. Pinuri pa niya si Mayang bilang unang empleyado ng company nila. Sinabi naman niya na meron ng mga skill ang mga veterano pagdating sa pag-develop ng game, pero puro rules na ang nasa utak ng mga ito, kaya hindi sila makapag-isip ng mga bago at kakaibang idea, dahil pag nilagyan mo ng limit ang imagination mo ay hindi ito magiging creative. Dagdag pa niya ang pinaka-importante ay may passion sila sa paggawa ng games, at lahat sila na kinuha niya ay meron nun. Nagulat pa si Huang Sibo nang sabihin niya na kahit nakalahating taon pa lang itong nagtrabaho sa gaming industry bilang utusan, ay marami na itong nahawakan na files at data. Ibig sabihin pagdating sa kaalaman ay lamang ito sa mga taon nang nagtatrabaho sa gaming industry. Sobrang nabilib naman lahat dito. Maging si Bao Xiu ay pinuri niya. Pinagmalaki pa niya na namaster na nito ang lahat ng klase ng game, kaya mataas ang respeto niya kay Bao Xiu. Madami pa siyang sinabi kaya nabuhayan na ng loob ang lahat. Pinaalala pa niya sa mga ito na mag-focus sa paggawa ng game, kahit huwag na nilang galingan. Sumang-ayon naman ang mga ito. Sinabi pa niya sa mga ito na siya ang bahala sa early stage ng game, tapos ang ibang trabaho ay sina Huang Sibo at Bao Xiu na bahala. Agad naman pumayag ang mga ito. Nagpunta naman sila sa meeting room para i-discuss ang plano nila sa game. Hindi naman makapag-concentrate sina Bao Xiu dahil nakaupo sila sa massage chair. Sinabi naman niya na may tatlo siyang demand sa gagawin nilang game. Ang una ay dapat madali itong kontrolin para sa mga baguhang player, sunod naman ay gusto niya ng mahabang story mode, dahil ang gusto niya ay ang game nila ay may kabuluhan, at huli naman ay dapat ang mga weapons sa game nila ay dapat unique at astig, para bilhin ito ng mga player. Napangisi naman siya nang matapos niya sabihin ang mga demand niya. Sinabi naman ni Huang Sibo na ang first-person shooter ay isang genre para sa mga hardcore gamers. Baka pag nag-release sila ng simpleng shooting game ay magreklamo ang mga player. Sa isip naman niya di mas maganda. Dagdag pa nito base sa kasalukuyang team nila ay impossible silang makaisip ng interesting na storya. Lalo naman siya natuwa, ayun pa kay Huang Sibo dahil sa Phantom game na ni-release ng company nila ay nauso ang zero in-game purchase, kaya baka magreklamo ang mga player dahil mag-release siya ng game na may bayad. Paalala pa nito na baka maapektuhan ang reputation ng company nila. Sobrang natuwa naman siya dahil iyon nga ang gusto niya, pero nagulat si Huang Sibo nang sinabi niya na naniniwala siya sa kakayahan nila, kaya dapat maniwala din ito sa kakayahan nito. Sobrang natouch naman si Huang Sibo sa sinabi niya. Sa isip naman niya ay ang dali nito maniwala, habang si Bao Xiu ay gusto na mag-start magtrabaho, kaya inassign niya ito bilang game moderator. Si Huang Sibo naman ang magiging project lead designer, at dapat meron na silang draft sa loob ng 1 linggo, agad naman sumang-ayon ang dalawa. Pagbalik naman sa office ay sobrang tuwa naman ni Pei Chen dahil sobrang astig daw maging boss. Nang pauwi naman na siya ay natuwa siya dahil nagsiuwian na halos lahat ng empleyado. Nagtaka naman siya nang mapansin na nandun pa si Bao Shou. Binati naman niya ito dahil alam niyang naglalaro lang ito ng game, pero hindi niya alam nagre-research na ito tungkol sa gagawin nilang shooting game. Hindi rin niya napansin na nandun din si Huang Sibo. Nagtago ito dahil sigurado papauwiin niya ito dahil bawal ang overtime sa office nila. Nagsimula naman na sila mag-search ng mga idea tungkol sa game na gagawin nila base sa demand ni Pei Chen. Na-stress pa si Huang Sibo dahil gusto niya maganda magawa nila dahil mataas ang expectation sa kanila ni Pei Chen. Sinabihan naman siya ni Bao Xiu na magpahinga muna. Ayun pa dito mahirap makaisip ng isang storya, dahil base sa situation nila hindi sila makapag-produce ng bigatin storya katulad ng mga international game. Sumang-ayon naman dito si Huang Sibo, kaya dapat gayahin nila si Pei Chen. Dahil gamit ang limited resources nito ay nakapag-develop ito ng quality na game. Na-inspired naman si Huang Sibo sa sinabi nito, tinanong pa niya ito kung ano plano nito. Sinabi naman nito na dapat tipidin nila ang pera nila pagdating sa character, location at iba pa, dahil dapat ibuhos nila ang pera sa mas importanteng bagay. Tinanong naman ni Huang Sibo kung may idea na ito sa gagawin nilang game, kaya pinakita nito ang game na gusto nitong gawin. Ayon sa idea nito ay gagawa lang sila ng isang oil platform na may komplikadong structure kung saan maglalaro ang mga player sa kalagitnaan ng dagat. Nang tinanong ni Huang Sibo kung sino makalaban ng mga player ay nagulat ito nang biglang naglitawan ang mga mummies. Ayon kay Bao Xiu ito ang mga makakalaban ng mga player. Pagdating naman sa weapon ay dapat madali itong magamit ng mga baguhang player. Kailangan din nilang i-adjust ang control para sa mga baguhan. Pagdating naman sa story mode ay kailangan ng player ng isang importanteng side character. Nagulat naman si Huang Sibo nang biglang may lumitaw na bata sa likod nito. At dahil limited ang budget nila ay hindi makapagsasalita ang bata, kaya magbabase na lang sila sa expression nito at movement. Bigla naman hinailan ng bata si Huang Sibo, saka nagtago. Sakto naman may lumitaw na mommy sa harapan nito. Pinaliwanag naman ni Bao Xiu na kailangan nilang basahin ang kinikilos ng bata para magkaroon sila ng clue tungkol sa kalaban at sa game. Natuwa naman si Huang Sibo nang bigyan siya ng weapon ng bata kaya agad niya itong ginamit laban sa mga mommies. At kapag natapos na nila ang game ay susunduan sila ng helicopter paalis ng oil platform. Sobrang nabilib naman si Huang Sibo sa idea ni Bao Xiu. Todo puri din sila kay Pei Chen dahil alam nito ang kakayahan nila, at tiwala itong magagawa nila ang pinapagawa nito. Nagpatuloy naman sila nag-isip ng mga weapon na pwede nila ilagay sa game na alam nilang magugustuhan ng mga player. Inabot naman sila ng umaga sa kakaisip, at sobrang natuwa si Huang Sibo sa mga napili nila. Lalo naman sila na-motivate na tapusin ang game. Nagpatuloy naman sila sa sekretong overtime nila. Sinabi naman ni Bao Xiu na hindi naman sila minamadali ni Pei Chen na tapusin ang game. Sinabi naman nito na ang schedule na binigay sa kanila ni Pei Chen ay walang oras para sa testing at amendments kaya dapat pag pinakita nila ito kay Pei Chen ay perfect na ito. Dagdag pa ni Huang Sibo patapos na siya sa proposal niya kaya gusto nito tignan ni Bao Xiu ang mga parts para matama nila agad. Agad naman itong sinabi kay Huang Sibo ang mga dapat baguhin at nagbigay din ito ng mga idea nito. Pero dahil sa sobrang dami nitong sinabi ay walang kahit isang naintindihan si Huang Sibo. Kaya naghanap na lang ito ng game na halos parehas sa gusto nilang gawin, para magka-idea si Huang Sibo sa dapat baguhin sa proposal nito. Habang busy sila ay wala silang kaalam-alam na nandun din si Mayang sa loob ng office. Napangisi pa ito nang makita ang ginagawa nila. Kinabukasan habang nagkaklase ay nag-message si Huang Sibo kay Pei Chen na tapos na ang design framework, ang kailangan na lang ay ang approval niya. Hindi naman siya makapaniwala sa bilis magtrabaho ng mga ito. Sa isip naman niya naiinis siya dahil gusto niya mag-relax lang ang mga ito at hindi galingan sa work, kaya nga bawal ang overtime. nag-worry pa siya dahil maging problema kung maganda ang nagawa ng mga ito, hindi naman mapigilan ni Mayang ang bibig nito kaya sinumbong nito sa kanya na nag-o-overtime si Huang Sibo, nainis naman siya dahil dito, kaya pala maaga nito natapos ang design framework, nag-decide naman sila na tumakas para pumunta sa office, nagulat naman siya nang sabihin ni Mayang na ginagamit daw ni Huang Sibo ang company computer nila para maglaro ng game, natuwa naman siya dahil dito kaya bumalik sila sa upuan nila, saka tinignan ang message ni Huang Sibo tungkol sa design framework, at dahil nandun naman lahat ng demand niya ay nag-okay na siya dito, sinabihan pa niya si Mayang na huwag nang pansinin ang pag-overtime ni Huang Sibo dahil naglalaro lang naman ito, nainis naman si Mayang dahil ginagamit daw nito ang gamit sa company para maglaro lang, pinaliwanag naman niya dito na ang paglalaro ng game ay isa rin uri ng research para sa mga empleyado ng game company. Samantala sobrang tuwa naman na sinabi ni Huang Sibo na na-approve na ang design frame na ginawa nila, ibig sabihin malaki ang tiwala sa kanila ni Pei Chen, dahil dito ay namotivate ang lahat na tapusin na ang game na ginagawa nila, wala naman kaalam-alam ang ating bida na habang nagre-relax siya ay todo effort ang kanyang mga empleyado sa pagtapos ng trabaho nila, na-stress naman siya nang biglang lumitaw si Richest para sabihin na ibabawas sa personal fund niya ang bathtub na ginagamit niya. Habang nagmumument naman siya ay biglang dumating si Mayang sa tinitirhan niya, pagpapasok niya dito ay agad itong nag-report na hindi na lang si Huang Sibo ang naglalaro ng game pagtapos ng work, maging ang iba nilang kasama ay ganun na rin ang ginagawa, wala naman siya paki dahil ang goal niya ay huwag magseryoso ang mga tauhan niya, pero para hindi makahalata si Mayang na pabor sa kanya na tatamad-tamad tauhan niya ay sinabi niya na bakit hindi nila sila bigyan ng pera, nagtaka naman si Mayang sa sinasabi niya, pinaliwanag naman niya na sinasacrifice ng mga empleyado niya ang health nila para sa company, kaya dapat bumawi sila sa mga ito, kaya dapat bigyan nila ang mga ito ng overtime pay at iba pang benefits, maiyak-iyak naman si Mayang sa sobrang bilib sa kanya, dahil napakabuti niya sa mga empleyado niya, sinabi pa nito na bahala na magtotal ng overtime pay ng mga ito, sumang-ayon naman siya dito, sinabi pa niya dito na hindi lang overtime pay ibibigay niya sa mga ito. Samantala pagbalik sa office ay sobrang nagimbal siya nang ibigay sa kanya ni Huang Sibo ang project proposal para sa game na dini-develop nila, sa isip naman niya ay madami pa ito kesa sa mga assignment niya sa university, sinabi naman niya dito na hindi na niya kailangan pang basahin ang proposal na ginawa nila dahil tiwala siya sa creativity nila, saka nangako siya na hindi siya makikialam, sinabi naman nito na kailangan niya pa rin mag-decide sa pangalan ng game, habang nag-iisip siya ay biglang may dumating na food delivery. Sobrang nabilib naman ang lahat sa bonggang pakain ni Pei Chen sa kanila, sinabi naman ni Mayang na sagot na ng company ang lunch break ng mga empleyado, nagulat pa ang mga ito dahil nag-hire si Pei Chen ng professional trainer para sa kanila, kinausap naman ni Huang Sibo si Lin Wan dahil masyado daw mabait sa kanila si Pei Chen, sinabi naman ni Lin Wan na sa fantasy lang makikita ang katulad ni Pei Chen, sumang-ayon naman ito, dagdag pa ni Lin Wan kaya kakaiba ito sa ibang boss. Alangan naman si Huang Sibo dahil masyado daw maraming benefits na binibigay ito sa kanila, ibig sabihin gusto ni Pei Chen ay mas galingan pa nila sa ginagawa nila, nag-decide naman sila na e-surprise si Pei Chen sa gagawin nilang game, nagulat naman sila nang makatanggap sila ng overtime pay, kinausap naman siya ni Lin Wan tungkol sa overtime pay, sinabi naman niya na hindi na ban ang overtime, tinanggihan naman ito ni Lin Wan, nagtaka naman siya dahil bakit ito tumatanggi, nainis naman sa isip niya si Pei Chen dahil bakit ito tumatanggi, sinabihan naman niya ito na lahat ay may karapatan makatanggap ng overtime pay. Abay todo blush naman si Atomo, at nagnainingning pa siya sa paningin nito, agad naman ito nag-agreed sa overtime pay saka nagmamadaling umalis. Paglabas nito ay naghihintay ng mga kasama nito, naiyak naman ang mga ito dahil hindi nito natanggihan ang overtime pay na binigay sa kanila Pei Chen, habang sobrang touch naman ang mga ito. Si Pei Chen naman ay hindi mapakali dahil kunting pera pa lang nababawas niya sa pera ng company, kinausap naman niya si Bao Shou sa office niya, pinakita niya dito ang draft ng material na ginawa ni Huang Sibo, nang tignan ito ni Bao Shou ay sinabi niya na okay naman ito, sinabi naman niya na paano sila gagawa ng magandang game kung napakaliit ng budget na gagamitin nila, nagdahilan pa ito pero sinabi niya na kaya ito pumasok sa Tengda Technology ay para gumawa ng perfect na game. Dahil sa sinabi niya ay naisip nito na hindi na sapat ang budget na nilagay ni Huang Sibo, sinabihan naman ito ni Pei Chen na huwag isipin ang budget basta gumawa lang ito ng gusto nitong game, agad naman itong sumang-ayon, samantala nagre-ready naman ang kalaban na company ng ating bida na makipagsabuatan sa ibang company para kalabanin ang Tengda Technology, sinabi naman ng Secretary na putyo-putyo ang mga tauhan sa Tengda Technology, nainis naman si Mr. Lin dahil kahit sino pa ang mga yun gusto niya makuha ang mga ito, para mawalan ng empleyado ang Tengda Technology. Samantala sinabihan naman ni Huang Sibo si Bao Shou na hinihintay nila ang approval niya sa mga files na binigay sa kanya, nainis pa ang iba dahil ilang araw na sa kanya ang mga files na dapat i-approve niya, hindi naman kinakaya ni Bao Shou ang pressure, pinakalma naman ito ni Huang Sibo, saka sinabi na tutulungan siya nito, saka ito isa-isang nagbigay ng mga instruction sa mga kasama nila, agad naman sumunod ang mga ito, makalipas ang isang buwan habang nasa klase si Pei Chen ay tinawagan siya ni Mayang. Sinabi naman nito na may bad news ito, sobrang nagulat naman siya nang sabihin nito na sinusubukan i-recruit ng Fire Sky Studio ang mga empleyado nila, nagmamadali naman siyang umalis dahil sa sinabi nito.